maayong hapon sa inyong tanan. Welcome back to our channel. Today guys is Friday and it's our favorite day of the week. So kararating lang namin ni Amber. Yes, she's playing. Kararating lang namin galing sa school. Si Ate Kay at saka si Adi, they are coming now. Ano ko guys? Ako ni siyang sliceon. So we're having fruit snacks this afternoon. Mostly talaga yung snack namin kapag kapag dito na sa bahay, kapag hapon, mostly yung bread, yung galing sa bakery or minsan yung mga bake ko, pero at the moment lagi guys, mura po gitapol ko ba. But anyway, we have dito guys, meron tayong dragon fruit. And then, bigay to ng hindi to from our garden. Bigay to ng kaibigan ni Daddy. And then, this one is from our garden, ang atis, ang custard apple. And then, meron tayong pear dito. Ayan, dalawa. So, binili namin to last Saturday, color green pa siya. And then, ngayon na yellow na siya, guys. Tapos, na siya, humok na siya, soft na. Pear dito, guys, sa Australia. Pero sa Pilipinas, sa Philippines is pear yata, pears. Kasi American, yan siya, pronunciation. Pero dito guys, pear. Nung pagdating ko dito, kanang nataranta ko, kay daghan kay siya dinhi. Sabi ko, hala, I want that one. Gusto ko ng ganyan. Tapos sabi ni Daddy, sabi niya, it's not pear daw, dili daw pear. Sabi niya, pear. Pear dito guys, sa Australia. Pears, ganyan. Sa atin is pears, diba? Pear yata. So dito is pear. Kadali kay hayag man kaayo ko. Uy, wala siya kanang ang sun ba? Ato ni siyang sliceon. So kani siya ang dragon fruit. No need to peel the skin. Dili na ni siya kailangan balatan. So, ato na ni siyang idiretso og kanang slice, kibali. Kadali kay ngit-ngit na pod. Kuan man good against the light. Unahon nato ang kaning atis, ang custard apple, kasi mag-stain man good ni siya. So, unahon nato ni siya ang kaning custard apple. Ato na ni siyang idiretso og slice, kanyan. Wala, humok na gid siya guys. Kay hinog na gid siya. So, ito yung na-harvest namin ni Amber nung isang araw. Nung birthday ni Meg. Ganyan. So, ato lang siyang sliceon. I don't know kung kakain sila nito. Pero ako lang yung kakain, guys. Si Ate Kay kakain din siya. At saka si Adi yata, kumakain din siya nito. Pero si Amber, di siya ganahan, di siya ganahan og atis. Ilan na to ibutang sa ato ang plato. And then, ang pear, or pears, kay pears mong didas Philippines good. Oo, sa Philippines we pronounce it pear. Yeah, that's American. So ana lang ni siya guys. Awa, humok na siya. Ana. Then lami ba yan ni? Lami ni siya guys. Lami. Sobrang kanang soft na kayo. So this is our snack today, this afternoon. So, healthy, tayo? Healthy snacks. Ganyan. And then, ang dragon fruit. Idiretso na ni siya. Diretso lang ni siya o cut like that. Tapos, merong dragon fruit na hindi masyadong sweet. Meron ding sweet siya. Sobrang tamis. Ayan. So, this is it. Ang sarap. Gusto ko talaga nito guys. Gusto kong kanang magtanom ba. Yan. Lami ko ayo. So, ganyan lang siya pag-cut. No need to peel the skin. Yan. Ano na siya guys. Ano na siya. Ito kay bagara. So, ano na siya pag-cut. Oh. Ano na siya guys. Ganyan, and then pag-eat, imo lang siyang anaon. Pag-eat. Pagkaon mo. Ana siya. Last sweet ni siya. Yung dragon fruit, masarap to sa salad or
kapag sa breakfast. Pwede din itong sa salad, guys. Pwede din siyang i-mix sa sa lettuce, tapos cucumber. Masarap. Kamansya man siya, guys. O, dili pa kamansya, pero meron siyang color ba? Stain siya. Why is that you're late? Late lagi mo og 10 minutes. Late, Demi? I don't know. Dugay yung bus? Ha? So, andito na pala sila, guys. Ngit-ngit ko ganina. Uy. Ulami ang atis. Te, you need to change, te. Kaya para dili mamansya. Dark jud ko. Ano naman siya? Ana. So, ito yung hinarvest namin ni Amber, ha? Hala, nagtulog gid siya. Ito yung hinarvest namin ni Amber nung isang araw. Tanawa ra good. So, ito yun siya, guys. Tanawa ra good. Nagtulo pag yun. Grabe ka, milky. Kalami, uy. Kalami sa otis. Dili kay ko, hindi ako masyadong talaga, guys. Yung kanang diri na sa skin bitaw kay mura bitaw para siyang merong siyang sand kanang balas ba. Kalami. Kalami ani oy. Ngit-ngit ko. Dali te. You want some dye? Guys, nakuman ako snack si Ate Kay. Ang mga bata next, ayan. So, guys, mag-bye-bye na ko. Yun lang yung vlog natin today. Ko lang meron akong isingit na clip kasi mag-shoutout ako sa yung mga nag-support every time na mag-premiere ako. Tapos, yung yung mag-comment, yung palaging nag-comment or yung nag-comment lang sa last na video namin. Yun ang i-screenshots ko tapos isingit ko yung mga names nila, yung channels nila. So yung iba guys na hindi ko na mention today na na shout out sa sunod na pod na ko i-shout out, mag-shout out tapos ko sa sunod guys. So yun.
yun, thank you so much for watching. And then have a lovely weekend. Till next